Currently, 9 o'clock na in the evening. Actually, springtime na. Pero today, nag-snowstorm. Strong wind, grabe. Ang lakas ng hangin. I'll show you. Ito yung likod ng bahay namin. Tapos yan yung mga kapitbahay namin. Oops. Ito yung likod ng bahay na punta tayo dito sa likod. As you can see, walang tao. Ako lang. Dito. Kala mo first time eh. Pero pag gantong snowstorm, delikado mag-drive. So, ingat-ingat po tayo sa mga nagda-drive. Ako, ikot lang tayo papunta dun sa bahay. Dun kasi tayo dumaan sa likod. Tapos, ito yung, oh my God. Ito yung sa harap. Wala nang naglalakad sa labas. Tapos ako lang yung dumaan. Yun yung dinaanan ko. Malalim na siya. Malakas talaga yung hang. Malakas talaga yung hang. Basang-basa na yung mukha ko. Dito tayo sa harap ng bahay. Hindi naman siya ganun kalamig. Pero na-frozen talaga. So, na-frozen yung bahay. Guys, na-frozen yung eyelash ko. Oh my gosh, let's go inside na. Pilipinas, signal na patay na siya kasi bahay namin. Tapos medyo malalim na siya. Yan. Nakaka-enjoy pa rin naman. Feeling ko bata ulit ako. Basang-basa na talaga yung hair. Tapos ay aray ko. Lakas ng hangin niya. Yan. Balik na tayo dito sa likod.
medyo nabawas-bawasan na nga yung lakas ng hangin niya. Aray ko. Ito talaga yung nature ng Canada. Snowy, tapos spring, summer, and fall. Maganda dito sa Canada guys kasi peaceful, tapos maraming mountains, tapos may enjoy nyo talaga yung snow. Lakas ng hangin, masakit na siya sa mukha. Actually, ako lang tao dito sa labas. Ito yung dinaanan. Yan, ako lang ang dumadaan ngayon dito sa kalsada. Let's go home na. Sakit na. Dito na tayo dumaan sa harap. Aray ko. Sipat ko kanina pa tumutulo. Medyo nagpa-frozen na yung kamay ko. Para ako nag-exercise. Wala na akong makita. Masakit na siya sa mukha. Ganito yung gloves ko. So, nagpa-frozen na siya. Siguro nakikita ko ng mga kapitbahay namin. Siguro sabi, anong ginagawa niya? What is she doing? Okay, dito na tayo sa bahay. Frozen na yung mukha ko. Ito yung tsura ng boots natin. Thanks for coming with me sa pag-tour ko sa inyo kung ano bang itsura ng snowstorm dito sa Canada. So right now, I need coffee and magpapainit muna ako. Okay guys, see you on my next vlog!